Yeah. Ano na naman to? Panibagong eksena. Meron na namang badyaw na nakikisali sa eksena. After tingnan mo yan, bagong post na naman. Kala mo kung sinong astig putya ang badyaw mo dyan. Nagpapansin pops, ginagaya, sumasabay sa trending pa, viral style si Brad. Lahat ng salita bumabula, ang bunganga kakaiba. Halatang wala laman, kailangan mapansin ang drama. Nag-iingay sa sukmet, pero walang dating. Desperado sa clue, chasing ang badyaw na iting. Gigil ka sa views, gigil ka sa stars, pero lahat ng pinagagawa mo walang kwenta from the start. Papansin, meron na namang gustong mapansin. Sumasali sa eksena para lang mapansin. Wala na bang konti kaya ka nagpapansin? Badyaw from the streets na akala mo ay gangsta, pero yung totoo wala ka namang kwenta. Engagement mo, puro hangin lang, niloloko followers. Kala mo hindi halata ang tangin ng kunwari nakikisakay. Pilit na isiksik ang sarili. Oh my damn! Walang substance, puro asta, wala kang dating talaga. Hayop, ginagawang serkos ang buhay. Performer ka nga pero walang talent, puro kabastusan, wala kang maka. Pag may controversy, nandyan siyang kaagad. Parang aso na tumatahol pero walang kagat. Sabog! Desperado sa fame, pero walang kahit anong gawin mo, may sika pa rin. Papansin, meron na namang gustong mapansin. Sumasali sa eksena para lang mapansin. Wala na bang konti kaya ka nagpapansin? Badyaw from the streets na akala mo ay gangsta, pero yung totoo wala ka namang kwenta. Tumigil ka na, walang naniniwala sa'yo. Mag-get-real ka muna bago ka mag-try ulit, bro. Hanap ka ng sarili mong content, kasi kung ganyan ka pa rin, believe me, badyaw child from the streets, wala kang mapuntahan.